division natin. 2-digit number, tapos another 2-digit number, itatayo mo na ito. Gawin na nating vertical form. Pag sinabing vertical form, di ba ito yung kapag isinulat, ayan. Ito yung tinatawag nating vertical form. Ito, ayan, ito yun. Itatayo mo. Ha? Sulat ko lang dito sa taas, no? Ayan, 43. Ang pangat na sulat ni teacher. Brain ko. Ayan. 43. Yan. Ang tens at ones, kung parehong tens, pagtatapatin mo yon. Kung parehong ones, pagtatapatin mo din yon. Since ito yung tens natin, di ba? Ito yung tens, ito naman yung ones natin. Doon sa 56, ito, itapat mo doon sa tens, tapos yung 6, since ito yung ones, itapat mo doon sa 3. No? Mali yung pagsulat. Halimbawa, napapansin ko to sa mga grade 1 eh. Nagsulat siya ng 43, tapos sulat niya dito 56. Ito, mali yan. Kailangan pagtapatin mo. Kung ikaw ay nahihirapan magtapat o dun mag-identify ng ones at tens, ganito na lang kasimple. Burahin lang muna. So, dito natin gagawin, no? Yung 43 at saka yung 56. Okay. 43, tapos, di ba sabi ko, kung nahihirapan ka na isulat yon, ito unahin mo yung ones. Ayan. Itapat mo na agad dito sa 3 kasi ones yan. Tapos, tsaka mo isulat yung 5. Ayan. Tapos, ito, then yung plus sign. Okay? So, ayan. Gawin na natin. Paano mo ginagawa yung standard algorithm? Ito yan. Inuuna itong ones sa ako, masyadong malinaw. Kuha tayo ng yellow. Ayan. So, unahin natin itong ating ones. Di ba nga kasi nga, sabi ko, inuuna lagi yung ones. Lilinawan ko lang itong number, ha? Ayan. Para makapal. Ayan. So, 3 plus 6. Ang sagot dyan ay 9. Tapos, sunod na ito. Single digit lang, di ba? Kasi ito yung tinatawag nga na walang regrouping o no regrouping. Ang sunod na natin ay itong tens. Ito na. Tens naman. Yung 4 at saka yung 5. 4 plus 5 is equal to 9 also. Okay, kung nahihirapan ka pa rin dun sa pag-add, di ba nga sabi ko, kailangan sa ulo mo yung ating mental math na tinuro ko na tong week 1. Kung hindi mo pa sa ulo yon, sige, magbakod ka muna. Ito muna. Ibakod mo yung 3. 1, 2, 3. Ibakod mo tong 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, bilangin mo to. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ito yung sagot na yung 9. Okay? Tapos, okay, para hindi mo na to binibilang ng ulit. Diba? Binibilang ng ulit. Burahin ko to. Okay. Ito, tinuturo ko din dun sa grade 1 ko eh. Para hindi sila pa ulit-ulit ba. Yan. Lagay ulit natin dito. 1, 2, 3. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alam mo na na 6 to, di ba? Ito, alam mo na na 6 to. Huwag mo nang bilangin ulit. 6 na yan. Idiretso mo yung bilang. Anong sunod sa 6? 7. Yan. Itutuloy mo lang yung bilang dito. 6 na to, di ba? Huwag mo nang bilangin ulit. 6, 7, 8, 9. Ayan. Para hindi ka lang magpaulit-ulit ng bilang. So, ito yung sagot nun, yung 9. Punta tayo dito sa kabila. Itong 4 at saka yung 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Alam mo na na ito ay 5. Tama? Ituloy mo na yung bilang. 5, 6, 7, 8, 9. So, ito yung 9. Ang sagot natin is 29.